Unforgettable staycation ba ang hanap mo? Hindi ka bibiguin nitong glamping site ng WCC BINALONAN. So tara, silipin natin. Nakita ko kanina itong flower of bed. Sobrang natuwa ako. So pipitas ako ng isa. Sana hindi pa ako pagalitan. And then ang ganda, dito to sa Lubas Farm makikita. And iba't ibang colors like may pink, may red. Bato to ni Darna pag nasa BINALONAN ka. One hinog na to, guys. Ito siya. Parang siya, ang cute. Ang parang bilis, buhatin. Other longganisa po kasi diretso lang. Hindi nila pinaperfuse. 360 na lang. Nalagdagan ng test. It is filled with trees and plants at may bonus pang fountain and koi pond.